channel. So for today's video is another sliding invitation layout na naman ang ipapakita ko sa inyo. And this time, ang motif natin ay light blue. So gusto ko muna mag-thank you kay Mom from Cebu dahil nagtiwala sila na ako ang gagawa ng kanilang invitation layout para sa kanilang event. So again, thank you so much. Kung gusto ninyo ng ganitong motif, pwede din ninyo na i-purchase ito. Mag-message lang kayo sa aking email, nandiyan sa description box, or mag-message lang kayo sa aking Facebook page na Inspired by Cassy. Ang motif natin ngayon ay light blue, and tinignan ko sa aking mga recordings, meron lang akong 2 recordings na nagawa para sa layout na ito, at chinek ko naman yung mga ginawa ko na layouts, as in nakita ko doon na isang beses lang sila na nagpa-edit sa akin. At yun na yung pag-add ng ninong at ninang. So, ibig sabihin, nung once na pinasa ko sa kanila yung layouts na ginawa ko, ay approve kaagad. And so, I am very thankful kasi nagustuhan kaagad nila yung layouts or yung sliding invitation layouts na ginawa ko para sa kanila. So, thank you so much. Siguro isa ito sa mga ginawa ko, sobrang dami ko nang ginawa na layouts. Isa sila sa sobrang bilis ma-approve yung layouts na ginawa ko. I am very thankful. At ang layout natin ngayon or ang motif natin ngayon ay light blue. So, ipapakita ko na sa inyo kung gaano ko kadaling ginawa yung kanilang sliding invitation layouts na may motif na light blue.
So, yun, ipakita ko na sa inyo kung paano ko ginawa itong sliding invitation layout na may motif na light blue. So, again, thank you so much, ma'am, from Cebu for trusting me. So, kayo naman na nanonood. So, kung gusto ninyo ng ganitong motif na light blue para sa isang sliding invitation layout, or pwede din naman na pang flat invitation, or kahit na ano, basta may ganitong motif, pwede ninyo na i-message ako sa aking email, nandiyan sa description box, or pwede din na mag-message kayo sa aking Facebook page na Inspired by Cassy. So, again, thank you so much. And kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawin natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!